Hi guys! Welcome to my channel! So ang video na to guys ay share ko naman po sa inyo kung paano gumawa ng medical uniform katulad nito. Kung gusto matutunan to, panoorin mo lang to hanggang sa huli dahil marami kang matututunan na pwede mong pagkakitaan. Okay guys, ngayon naman gagawin na natin yung pambabae na medical uniform. So, ang unang operation natin dito ay bubuhin muna natin yung front pocket nito.
sukat ng packet niya sa small packet niya, 4 inches yung haba. The next guys, yung facing dito sa front. The next guys, itong plates ng back parts.
So yun guys, ang collar nito ay stand collar o tinatawag na Chinese collar. Sa pag-attach collar dito sa right side para pag kinlos nyo sa wrong side. So yan.